Hala! Hala! Pangkuan ka lang sana. Nalalag yun. Hi mga moms! So ngayon ay nagsasalansan kami ng mga bulaklak Kasi, na gagamitin para sa Santa Cruz ni Reyna Diday. Ang prinsesa ni, thank you, Ma'am Gigi. no, ay darating din ang iba mga bex na tutulong sa atin. Wala naman lahat talaga kami nagawa, guys. Pagtulungan naman kami. Thank you talaga, Ma'am Gigi. Wala ka rin magagawa kasi syempre, anak, sabi niya simplihan, no! Simple lang yung gusto ko. Kasi, parang dalagang ay style lang. Isa lang yung babae ko. Sabi ko nga, masasalis ko rin yung mga pamangkin ko. Ganito rin ako, kailangan ko rin siya paganda. Dami dami na binibigay. Thank you, Ma'am Brenda, sa mga flowers. Yes! Laking tulong talaga ito pag may mga ganito. Sa totoo lang. Kaya buti talaga may mga ganit, may sarili na tayong gamit. Yes. Kaya sabili pa tayo. Kasi gagawa kami ng arto. Bukas, ay, Sabado na to, no? Sabado na, Oo. 1 p.m. 1 p.m. talaga. Ha? 1? 1 p.m. Ang parada? Sa simbahan na kasi ito. Oo nga, ang parada. Ang init nito. Dapat gabi. Di ba, mas maganda kasi kung gabi ang parada. Yan yung ating mga... Iniwalay lang namin yung mga mga moms. Guys, parang bunggahan talaga itong gagawin nila, Ma'am Gigi. Yes, syempre si Dida yan, no? Pang nagtawag siyang nanay sa amin, hindi namin siya i-support, di ba? Nandiyan yan. Kasi ang ating main florist na si Britney ay nagpunta muna sa kanyang pamangkin. Naghatid din ng kanyang mga pang-school supply ng kanyang mga pamangkin. Ano kasi ito, Charlotte, parang last minute ba? Wala kasi walang kandidata sa group namin. Ah, sister. Dida yung nakita. Gusto naman din ni Dida is ginako. Pa-experience, maganda kaya yan. May bala ba ito? Pares ko din ng bala. Yan na. Ay, mang, liha mang ha. Para sigurado ikaw na. Di ba sabi ko siya manipis Tapos lagyan natin gulong, di ba? Kasi... Magpalit na another sa isa ka dalo sa anin. Ah. Mas makapal dapat. Bukat, manghut. Ito lang ang sa amin. Ayun na kayo pagpabunga-bunga. Hindi kayo yung nabunga. Oh, di ba? Ayaw mo rin. Oh, di ba? hindi ko masusunod. Hi, ma'am! Ang aking mga suki. Di ba? Tapos lagyan natin ng gulong ba? Yung ano ba? Sa nga, sa baga kayo. Sa kadili na natin utang sa ano. Sa Ligid. dili pa ang atong paarko, ano ba ito arko is maana. Square. Square. Libutan kay nagkuan. Mm-mm. Ay, tela. Andiyan, pink. Pink Pink lang. raw, di ba? Ito siya. May pag-ibig. Anong name ni Diday? Cover naman na natin sa cover. Mira kabira ka ri. Bubo pa yun. I-cover, lagi na sa cover. Ayaw. Magtimo na Tagay na. ko, nagkuani ko og white. Pila kami. Tulo kami cross ka white. Duwa ka tulo. Dayo. Unom, Tanan tanan. tanan. Duwa ka tulo kami cross. Mm. Dayon. Magbungga kayo. Duwa. Ganun talaga. Duwa gyud ka tagtulo. Na pink. Oo. Mm. Magpurbaan ko ay. Dayon. Anong niya? Pangalan Baka kasi masapawan kasi natin yung rin. Ay, lagi. Hindi naman natin kasalanan yun. Magkabalo mo na nila magsakyanan na siya. Oo. Hindi man sila iparada sa dalan. Apo na sila. Sa simbahan na. Bala na. Anet. Entenene. Oh, bala na. Ganon. Dapat lang ligid. Oh, ala. Oh, 'di ba? Ligid para ko ano ba? Gulong? Oh. So, pila kami sa pink. Tanan. Ilan pa ng arko? Grabe, delikado na yan. Kailangan may pre-check up kayo na yan. Dilata kayo.
Duwa na, duwa kabuk. Oh, nagulong. So, kaputi nga mitros. Tagtulo-tulo, duwa katulo. Mm. Unong ipatunga na daan. Lagi duwa katulo. Apil na mo para ano ba, tsaka floral foam. Duwa katulo yapon. Dayon, Dayon. kahoy nga. Tawag na ba? Tawag. Para mas maganda ikaw nga, sabi ko nga. Ma, liham ang ba? O, katong pinaka. Alo, grabe. Ano ni kahoy? Grabe ng paghahanda. Grabe talaga to. Diba? I told you. Oh, sinabi ko na sa iyo, hindi pwedeng putyo-putyo. Putyo-putyo lang yung ating ano gagamitin. Ano? Hello, may snacks ka na agad. Hindi ka pa nagtatrabaho. Ang OA din. Naamang wala. Hala. Wala, nakalimutan Yung pangliha. Lagi, I swear. Yung pa yung naiwan. Asa labas. Ayan, simulan na natin. Galing lapad. Ano pa? Yan. Lagyan mo ng space. Kasi malaki yung ball niya. Wala kayong bundal niya? Pero yung bulgaw mo. Di man yung bulgaw. Hindi man yung bulgaw. Dapat- Simple nga lang yung ano. Ayun nga, dapat pag simple Rhea. Meron ako doon dapat ko na lang ginamit ba? Magkano man yun? Ah, simple lang tayo ah. Magkano na yun? bundal siya. Ginuo ko. Diba? Dili nga. Diba na kasi break me, no? princess talaga yung kuko Oo. yan. Yun yung princess yung kuko na. Oh, pero hindi ibig sabihin nun, hindi mo na siya, Totoo na. bakit ganyan, Bri? Dapat. Tamo na lang kay trabaho. Walang ilaw-ilaw. Para makita natin agad yung laptop. Kasi, okay, paano kung may biglang ipare sa kanya, at least kasya sila dun sa dalawa. Na may patis na may patis. Darang pa. Totoo. Yan. Ano? Hindi. Hindi lagay mo pala dito. Sino? Dito ka sa baba. Para, sa pang. Kaya natin ang brains. O babawas. Okay, ito nga ba? Hindi, yan mo kasi. Hindi atas mo. Baliktad ba? Ganun. Tato ako. Yun pa rin po. Ito oh. Ay, sa kahoy. Hila, dahil kaligid yung palit bread. 14. Tara ko. Para hindi rin kawawa yung magbubuhat ng Itago mo din yan, Ma'am Shi, pagkatapos natin yung mga ligid-ligid na gagamit mo. Ikaw naman ang mag-aano nito eh. Di ba sa inyo ito titigil? Oo. Yun nga, itatago natin yan para magamit natin kasi... Ay, di ba may gulong tayo nun sa show? Tayo nung nag-show tayo, asa na yun? 4 yung binili ko nun. Sayang. Oo nga. Kasi may Ay, gagamit- isa ulit natin. Hindi, yung sinaoli kasi yun, hindi natanggal yung gulong. Nandun sa- Ano kay Jana. Kung kilala ko yun si John. Ilalagay rin kami ng gulong para po ano, hindi rin hirap yung magbubuhat. Tulak lang siya, o diba? Ano tulak mo? Rara, Santa Cruzan! Kunin na escort, okay ra? wala. Sa Sabado. Sabi daw, wala yung dama. Hindi ako ba, magsagala ako eh. Ikaw mag-escort ko. Sure ba? Dara. Hilas na. At maglalagay din si Ricky na gulong. Para hindi na dapat na yung... Yes, o diba? Bongga. Okay na yung isa. Ha?
May gulong na. I-testing nga natin. Pag ano ba, maglakad. Dito naman ay sisimulan na natin na ilagay yung mga telang nabili. So meron tayong combination ng white and pink na tela dahil na rin dun sa outfit o gown na gagamitin ni Diday na anak ni Rhea. Yes. So, ayan na. Nakikita nyo naman si Britney talaga ang aming main artist, designer para dyan. So, nag-a-assist na kami ni Rhea. At naging tag-abot kami ng mga panali niya. So, para mas mabilis at mapaayos pa namin ng bongga, yung gagawing arko na gagamitin ni Diday para sa Saturday. O, diba? So, pag mas maraming nagtutulong-tulong, mas mabilis at mas magiging magaan ang trabaho. I really miss doing these things kasi way back nung ako ay isa pa sa mga SK officials and kahit sa family namin, so mostly dahil nga ako yung Bex, so ako yung na-assign na mag-decor at mag-assign, no? Ayan, so hopefully kung magaganito rin yung aking mga pamangkin na sasali, so sana ma-experience din nila yung mga ganitong bagay na makasali sila sa mga sagala o prosesyon, 'di ba? Kasi ako naman, hindi ko naman ito mararanasan talaga mga moms. Never been. Unless magkaroon ng ibang sagala, ng mga sagala para sa mga Bex. At ngayon naman, simulan na natin ang pagkakabit ng mga floral foam. Kung saan dyan naman natin maitutusok mamaya yung mga flowers na hiniram naman natin sa Hinaguan Farm or kay Brenda. Yan yung ginagamit namin pang-decor doon sa mga table, center table, sa mga backdrop. So, nanghiram tayo ng flower doon para mai-display natin at may lagay natin dito sa ginagawa nating arko. O, diba? Ang bongga. Ang sabi kasi talaga ni Rhea, sana simplihan na lang daw niya. Pero sabi nga namin, no. Dahil kami ang mga nanay, tita ni Diday. O, syempre, support tayo dyan. O, diba? Para mas maganda, mas bongga. Ayan nga, at sumali na rin si Gwen. Tumulong na rin siya sa pagkakabit ng mga floral foam para mas mabilis, since mas matangkad siya kaysa sa amin. So, mas mabilis niya mahawakan yung mga nasa bandang taas. Sige na, pakita Ayan, para mabilis ang kabitan. Ngayon, ilagay naman na natin muna ang mga dahon. So, ikakalat natin yan sa lahat ng floral foam bago natin ilagay yung mismong mga flowers. O, diba? Kabog. Matapos siyempre ang mga dahon, ayan na, makikita nyo naman si Britney, ilalagay niya na, sisimulan niya ng lagyan ng mga flowers. Yan. So kung ano man yung mga kakulangan pa dyan, and yung mga nasa pagitan ng mga natitirang space, siya naman ding tatabunan natin at lalagyan natin para na sa gano'n mas maganda ang resulta. Diba? Unting-unti na lang, makikita na natin ang final look ng arko ni Diday. Kaya naman, wag na kayo umalis. Panoorin nyo na hanggang sa matapos at fully furnished namin na paglalagay ng mga ng mga flower. O, diba? So, pinagtulong-tulungan na ng mga Bexia, ng mga akla. And so, as si Ma'am Shreya naman ay nagluluto na ng aming snacks. O, diba? Kabog. Para mas mabilis, kayo na bahala manood, ha? Fast forward na lang natin yan and abangan ang full details. Diba? Oh. Okay, try dahil nato ka ng cover. Ang gusto kasi ng nanay is simple lang daw kaayo. Doon no. Hindi naman pumayag ang mga tita, syempre. Nice. Sit, Daddy. Ang bebe, daddy. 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 Gani ka na po, yapon. Wow. Ayan. Dito, Mang. Pwede man na siya baliin ka duha, Brett. Duha on. Dili na gad kayo. Diba? Brace, dua ka buhok. Ug ate ang taas ng wood. Ano nung kwan? Kasi paliko niya na. Gabas. Galing kasi si Daddy dun sa ginagawa nilang bahay.
So kami nga na nag-ano dito. Siya ang gagawa ng support dun sa ano, sa baba. May giguto! Yan, gagawa na siya ng yung solusyon dun niya sa paa, sa kabila. Alam sa mo yun? Layan? Finally, natapos na. Thank you, Daddy Marky. Thank you guys. Oh, diba? Ganda. Pagod ako, grabe yung trabaho ko eh. Grabe ang pagod. Testingin natin. Dapat, ano, kayong duwa ba? Yan. Kayong duwa. Yung mag-asawa ka, yung sa gitna. Ano? Sa gitna kayo. Okay, wala tayo tingin. Nasa ito kita, kasal tayo. Hala. Ay, be, No. ato ka Britney, dito ka kabila. Kabila, ana. Oh, dito ay tigdoot. Yan. Ano ba nababo? Ano? Hala. Dito. Hala. Kuhaan ka lang sana. Nagalag yun, no? Ang sagala may ano talaga, di ba? Escort. Sa farm. Wala man ako. Thank you so much. Ang ganda. Thank you, Ma'am Shiji, Okay na. Brittany, and Gwen. Yes. Pagod pa ko. Thank you kayo, Brett. ha? Nakapabilis dulong daw. Nandiyan pa. Ang ganda, di ba? Bye-bye. Maganda ba, Daddy Marky? Kay kabalo ko pa. Maganda. Thank you kayo, Brett. Ang spray.